For respiratory support. Sige, 6 siya niya. Anong kulay mo sa hindi mo? Sa basketball? Sa IP man mo? Napalagay ba sa IP man? 3, Tatlo na yan, di ba? 5, 6. Ay, ito ang pwede pang apat yan. 5 lavender. Ano yung ba yan, basketball? White ka pa sa ano? Muscle and joint. Yes. Anong Panaway? Paiba. Yun, paiba pa. Amoy na lang paiba. Sige. Ano pa? Alcohol, lavender. Panaway. Ayan yung panaway pag gusto mo lang ang likod. Yes. Maganda. Tapos, peppermint ba yun? Peppermint. Anong difference doon dito? Dito sa ano? Ay, pag may ganyan, ibig sabihin, yung isang Pang walang... food. Oo, pang food yan. okay. Pero, kung meron pa rin ito, pwede rin ito pang food. Oh? Label lang naman yung pinagkaiba. Ilan na? 5? Gawin mo 7. Dagdagan mo lang. Hey! What's that? Pag ano, yung nandyan ba yung ano, parang dry ski? Actually, ang gusto ko sa face, itong Joy at saka lavender. So, 10 niyan at saka 10 lavender. Doon yun. Pero sa labas ba? Oo, sa labas. Face serum. Pero, Lumipat. depende kasi sa'yo. Pwede rin naman enemy. Yung enemy kasi ito, good for the, sa cup din. Tumama. Saka sa face. Tumama. Parang pagpapakasiba. Parang gano'n. Maganda rin to. Pero, pero yan, sige, 5 drops. So, wala tayong pigs kasi eh.
yan, bug spray. Pang plant? Anong pang plant? Ano, ito pwede siya pang plant. Kasi po sa lalagyan lang din ng tubig, di Opo, ba? lalagyan ng tubig. Tapos pang Pang paglalagyan yes. Bali, huwag kang masyadong mag-ano ha. Bali, isang ganito lang siya, isang cup. Tapos yung medyo malaki na. Oo, pero kung gusto mo yun munang medyo strong, dalawang cup. Okay. Tipid naman po. Wow. So, ito pang spray natin. Medyo marami pa rin siya. Ano na lang tayo, itong room linen body spray for lemon, lavender. Pwede na sa body? Hindi ako nag-gaano sa body eh. Yung nagagalan lang ako eh. Ano tayo? Then natin yung 10 mo yung lavender. Tapos taga 5 yung lemon. Dami pala. 10 ba? Lavender? Apo. EJ! No shouting! Ano kaya ganyan ang anak mo? Tatla. Tapos, lemon. Limang lalaki. lima na, lemon? Apo. Mag-away sila. Mag-away mo. Ano man. Mamaya, hindi naman. Peppermint. Ito sis, pure peppermint to. C3 ganyan. Ganon. Ganon din ako. Pero pagka-dalawa, ginagawa kong tag 5. Gusto ko kasi maamoy na maamoy eh. Oo nga eh. So, yun. Tapos, meron akong dalang, ito yung, parang pang-bind siya ng oil. So, konti lang lalagyan ko siya. Tapos, lalagyan mo na siya ng water.